Hello guys, what is up? Welcome back to my channel. So, yesterday nag-unbox sa atong mahiwagang scam na M50, which is kaning M50 nga Canon mirrorless. Akong gi-order kay black, pero ang na-deliver sa ko kay white. So, with regard sa kay gi-try pa na ko contact ang seller sa Lazada number 1. Bale, gina-try pa na contact ang seller nung hello, the one that I got as white, not black, which is not a color indicated in the info product. As of now, wala pa sila nag-reply. Pero ikaduha na ako siya sila di ay or kinsa may behind ani nga tindahan. Kaduha na ako siya gi-message but wala pa feedback. So while waiting ato kay nag-abot na ang duha ka remaining na ako nga order sa Lazada. Ang una kay ang handipad nga Joby. Nana ko murag tripod magunitan, mabutangan ani yung camera. So na-unbox na ako ni siya ganina. And mo na akong ginagamit karon ang handipad by Joby. So if nangutana mo wala ko nag Manfrotto nga nga tripod. Ang Joby magud na handipad kay na siya murag kani gud nga grip. So nindot siya for kamot. Ang sa Manfrotto manggod nga tripod kay wala ka na murag grip good para sa kamot. So ideal siya pang butang. Same lang gud sila, ideal gud sila pang tripod, pang butang sa lamesa, sa camera or sa cellphone if ever nga nakay ka ng mount sa cellphone. Pero wala siya yung grabber good na para gunitan. So bali mo na akong gamit karon sa kuang setup karon. So ang wala na ako kay SD card nga dakog memory kay akong gamit SD card gamay lang memory. So feel ako if mag-vlog ko like whole day kay ma-short ako ang storage. Tapos wala pa ko yung mic sa taas. Next nato nga package kay ang so sa sulod sa box kay sapatos. Daghan na daw ko sapatos pero ang kato na sapatos kay manggod madaot siya og like ilaglag lang gud nimo. So murag lahi ang sapatos na panglaag, lahi po ng sapatos sa pandulaan na gud. Kay kung idula nimo imong panglaag na madaot og samot. Ako panglaag na sapatos kay nasa Davao which is 2 years na dito since sa pagpalit na ako. Tapos to siya, promo to siya sa Gmall na 50% off. Kani siya, wala na siya naka-promo. Original price niya kay 2,895. So dili ko nagapalit ang mga 4,000 kay mahal na kayo na sila. Tapos kani kay kuan. Nag-invest lang ko og mahal nga sapatos kay para dugay ko siya madaot og muna ang sapatos ko kay Nike para marag maka withstand siya sa mga elements sa nature. Tapos ang kanin Joby day nga handipad kay tag 1,341. So if mag-buy ka ni nice siya kay lig-on siya para sa Manfrotto. At kamo gud bahala kung asan nyo Manfrotto. So ang size ani kay size 10. So sa mga gusto na magpadala og sapatos ako size 10 akong tiil or 9.5 day. Okay, let us So nice. Ito na sa kuan kay then sa likod kay yan. So kani ang Nike Downshifter 10. So napailain ng mga same price mga 2,800 something na sapatos pero wala na ako to sila gi-mind kay ako kay kung asa ko ganahan. So bisan pa og tag 10k na ang sapatos kung dili na ako bet or di na ako gusto kay wala di na ako napaliton. Pero ginatag dawato na ako pero feel ako di gyapon ako siya ginasuot. So balikyar gyapon ako. So ngano black nga white. So napansin mo ko ninyo na kasagaran akong gamit dire kay black and white. Akong rig color sa case black and white. Ang electric fan black and white. Tapos ang sa man laptop sa akong bag kay black. Akong camera kay black. Phone kay white sa likod pero namagod ni siya yung murag if nakita ninyo ko unboxing o short review kay naay murag something nice ang iyang likod nga kuan may siya mag rainbow masugaan manggod matang dili siya klaro siya gamay nako isa ka video dito sa akong channel so you can check that out if you want. Pero karon wala na ko kita na ginabaligya ba ni nga cellphone. Feel ko wala na ni siya sa mga online stores.
Sa physical stores, wala ka balo kay wala ko kitaan sa physical store. Sa online, mga online stores ko nagapalit og ingani. Kay makamura o daghay mga deals na mas barato. As long as minimalist siya, tapos black and white kay para mubagay sa all na mga sanina. So it's okay, it's alright. So shout out sa akong lola, no. Thank you so much sa pagpalit og sapatos. Ay panagsara ko tig pangayo gyud kay lola when it comes sa mga eskuha ning ana. So that is it, no, sa ato ang short unboxing lang og update sa atong ano. So bale mga dalas-dalas na gyud atong pag-upload ani, no, kay ganado na ta sa atong setup ron. Ang problema na lang gyud nato, no, kay mic na lang kay para madunggan og klaro og nice ang audio. Kay kung pangit ang audio sa atong camera kay So if you like this video, guys, don't forget to like and subscribe to my channel, no, and stay tuned sa uban pang mga vlogs nato diha na permi na ko mag-upload unta, no, og yun ako mo content. Tapos, I hope ma-enjoy ninyo ang last month sa 2020, no? Because 2020 is one hell of a year for all of us. I hope po, guys, na you're doing fine, no? Sa nagtanaw diri, I hope you're doing well. And we can get through all of this, no? Anytime soon. Since nanay vaccine, no? I hope, no, na mahuman na nin tanan quarantine and all para maulian na jud. So that is it, guys, no, and I hope to see you guys on my next video. So bye.